Kindly sit down. Alam mo, itong picture frame na ito, yun ang hindi ko na kontrolado. Sumama man ang loob ko, magalit ako, hindi ko mautusan ang security setup ng PSG, Presidential Guards. Kasi sila talaga ang masunod. Nung bago pa ako, ay kind of insisted na yung akin ang masunod. Kasi ang mga tao po ay hindi na nakakapaglapit sa akin. Nasanay na ako yung mayor, tuloy-tuloy ako. Ini-embrace ko sila. Lalo na kung maraming babae, talagang natatagalan ako. Siyempre, naamoy mo pa, tapos minsan may ibulong ka pa. Pagka-presidente ko, iba ang estilo at gusto nila, distansya at hindi makadikit. May gusto mang pumatay sa akin. Pero palagay ko pa naman ang buhay ay swerte-swerte lang. Kung panahon ko na talaga, wala na akong magawa. Tignan ko lang kung ano kakapal to. Mukhang hindi matablan to ng bala. Baka pintik siguro kaya. Now, hindi ako magtatagal kasi baka nagsalita na pa kayo.